guys! Welcome to my channel. Ngayon ang gagawin natin ay ito dumating na yung aking battery ng laptop kasi nga nasira yung battery ng laptop natin. So ang gagawin natin ngayon, mag-aayos tayo ng laptop. But before that, mag-unbox muna tayo. Unboxing. Ayan, ang ingay nung ang ingay nung motor. So, flex ko lang yung bulaklak ng mother ko. Ayan. Ayan, nag-gardening. May kaway ka muna. Grabe. Ayan yung mga bulaklak ng mother ko. Ayan. O, diba? Nag-ano na siya. Plantina ba tawag doon? Plantina. Ako, nagtanim ako ng bulaklak pero di nabubuhay. May mga green palm ang tawag doon, guys. So, mag-unboxing na muna tayo. Make sure guys na yung mga battery, dito, itong mga screw is ipunin nyo kasi pag kumulang na papangit na yung niya, pagkakadikit niya. So guys, ito na, nabuksan ko na siya, and ito ang laman niya. Yan. Okay, ito yung cover niya sa likod. May langgam pa. Yan, shoutout sa langgam. Bale, ito yung likod ng laptop ko, guys. Ito yung battery niya. So, tingnan natin kung parehas. Parehas nga ba? So, tatanggalin natin yung battery. Yan, may mga battery dyan. Ito, screw para sa battery. Tabi din natin. Makikita nyo guys, as you can see, the battery is still attached dun sa computer. We need to remove it using the screwdriver. This screwdriver that I'm holding, we will put the tip yan sa white part na yan, guys, yung tip ng screwdriver. Yan, ilay natin yan doon. Gabayan natin ng screwdriver. Yan, umisot pa. Slowly lang guys, slowly.
Okay, we need to change. Okay, ito po yung mga laman ng screwdriver. So, mamili ka lang dyan, which is kung saan yung the right one. So, ang right one guys is itong palapad. Ayan, kasi tutulak natin yan yung ano niya. Tusukan niya is palapad. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Ayan, hilahin natin. Yung isang kamay yung mahila towards you. You need to pull it towards you and then guide it with screwdriver. Slowly. Yan, ganyan. Parang parang nagchuchani. Ayun, finally natanggal na natin. Linis-linisin natin yung mga langgam na yan. Ewan ko guys, ba't nilalanggam yung laptop ko? Hindi naman ako kumakain sa sa laptop. Ewan ko, just mo yan. So as you can see, ito bloated na siya, yung battery ko. Diba? Kita-kita nyo bloated na guys. Mataba na, busog na siya. Dude, crap! Kumpara dito sa bago natin bili na flat. Ayan. Diba? So, tingnan natin kung parehas. Alay, ayon. Ayun yung mga pinagkaiba niya. Ito yung original na sira at then ito yung bagong palit guys. Ayan. So tinanggal ko na. Ito. Hihilain mo lang to guys. Hilain mo lang. Hilain mo lang siya. Here. From original. Then ikabit na natin siya dito sa bago. Natin. Slowly. I think it's fixed na. Okay. Nagkabit na natin siya. I-push natin yan. Slowly but surely. So, ayun. Malayo pa kami sa paayusan, guys. Kasi nasa ibang lupalot kami ng ng mundo. Nasa, nasa meteor.
natin kung gagana siya, kundi ibabalik natin. Ibabalik natin sa seller yung battery kung gagana. Oh, come on! So, sinaksa ko na siya dito. And click open. Makikita niyo naman siya. Kung makikita niyo yung screen ko, gumagano'n-ganon. Oh no! Diba? Oh. Gumagano'n-ganon. Oh, Ayan come yung on. sira, isa pang sira ng laptop ko. Hindi ko alam kung bakit. Bigla na lang siyang nagkaganyan. Ayan na! Gumana na guys! Ayan na, kita niyo na. Fix na natin and no issues found. So, ibig sabihin, okay na talaga yung ating battery, guys. Ayun. Naayos na siya. Ayan, walang problema. Ay, salamat. Naayos na rin yung battery natin. Properly charging na siya, guys. So, ayun guys. Hope you like my video. Thank you sa pagsama sa pagpalit ko ng battery ng laptop ko. Ayan, the tutorial. How to change the battery of DELL, Inspiron. Yun. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads. And thank you so much guys. See ya!